Magkakagripo na ang ilang bahay na dating nakaposo lang sa bayan ng Coron sa Palawan. Yan ang balitang dako ni One News Cebu Desk Editor Dale Israel. Dale? Mayingot to Cheryl, hindi na mag-iigib ng tubig ang mga taga-Coron dito sa Palawan dahil may maaasahan na silang water supply. Yan ay matapos maglagay ng bagong level 3 water system o may mga gripo talaga sa bahay para sa gustong magpakabit ng tubig mula sa Palawan Water na proyekto ng provincial government at ng municipal government dito sa Coron. Higit 222 million pesos ang nilaang pondo para sa isang sustainable na patubig dito sa isla na dinadayo pa ng mga sari-saring dayuhan at lokal na mga turista. Kahapon, nasa bukid tayo ng Barangay Binavista kung saan inilunsad ang isa sa water system sa Coron. Ngayon naman ay nasa Tara Island tayo para ilunsad ang 13th water system. At dahil gusto nung mapreserba ng mga taga-Coron ang kalikasan, gumagamit sila ng teknolohiya na hindi ito masisira. Ang mga pumps ng 13th water system ay umaandar sa pamamagitan ng solar power. Sa maliliit na isla naman gamit ang tubig dagat, may makina or makinang may reverse osmosis nito para maging tabang. Ang makina ding ito ay umaandar sa pamamagitan ng solar power. Sa ngayon ay sakop na ng ganitong klaseng water system ang 13 out of 23 barangays ng bayan ng Coron. May mga nakausap tayo na residente dito at ang sabi ay napakalaking tulong ng water system na mismong bahay na nila at hindi na sila mag-igib ng tubig sa balon gaya noon. Ngayon ay handa na ang kanilang mga pipes at kontador sa pagkonekta sa bagong water system. Ayon sa Palawan Water, mas mura ang tubig nila sa kanilang water system dahil gumagamit sila ng solar power. Ito at hindi na kinakailangan ng kuryente. Kapansin-pansin naman ang pagsigla muli ng turismo dito sa Coron. Danda ang mga turista ang nakabook sa mga sa island hopping tours na karamihan ay mga banyaga at fully booked din ang mga resort. Karamihan sa mga lokal na turista ay galing pang Maynila, Iloilo, Cebu at Davao. Yan ang balitang dako natin gikan diri sa Coron, Palawan. Daghang salamat, Dale Israel ng One News Cebu.